Hi guys. Jogging kami ng anak ko. Ayun. Yun ang aking bebe. Jogging lang. Hiniwan ako ng anak ko. Kaloka. Ayan siya. Yun. Iwan ako ng aking baby. Si Kuya. Nasa ilog kami. Ilog ng San Antonio. Ha! Ate Sheena. Gusto ko maging sundalo, maging pulis, maging teacher, maging gusto ko maging doktor. Ganun. Pero Ako ngayon gusto ko kasi, maging sundalo. Pulis, tapos doctor, wala. tapos teacher. Ako yung gusto ko. Ngayong bata ka, gusto dapat kasi, habang maaga pa lang, may may course ka na gusto mong kunin pagdating ng high school or ng college. Alamit naman natin si ate. Kasi may mga lesson kasi may mga lesson na tatanungin ka kung anong gusto mong course sa paglaki mo, anong gusto mong kunin, anong ganyan. Kasi kami ngayon, hindi ko alam kung lahat. Kasi I think lang yun depende sa private school namin. Natutulog na. Activities kasi namin